Usa paghinom, paminaw o katawa na lang. Oh, para sulit atong panakita arong gabiho ng Brigada. Well, I'm gonna extend the song. I'm gonna add a few more lines. Kanang lines nga wala sa CD. Dilitan ng tambay adik, dilitan ng adik tambay, dunay uban kay manggamitay, pampataas punos lahutay. Dilitan ng isog hawod, dilitan ng hawod isog, dunay uban inikubot-gubot, pusog mo dagan maglisod ka gukod. Ipapakisan! Kiling mo sunod galinay para nis mga upaw maghigalan para na ako. Mabuhay ang mga upaw. Apil na sa itong mga tali upaw kaysa madugay sa madaling mga upaw na sila. Check this out! Dilitan ng upaw sinaw, dilitan ng sinaw upaw, dunay lanay kay mauwaw, pero mangisog mo kalit laginaw. Dilitan ng linog uyog, dilitan ng uyog linog, akong walay kasi ilag linog, basta si mama o si papa madog. Gusto ka mo kunan? Ay mo ka pala, kaya balik ko sa kasimana panikantahan. Ini mo sunod galing yan para nis mga tambok mga higala o mga payat. Here we go. Dilitan ng tambok busko, dilitan ng busko tambok, dunay hubag hinsog o bigod, dakong kong sampot apoy kanindog. Dilitan ng kayak luyak, dilitan ng luyak payat, kining luyak kung imong iliguan, wakay mahilo ay nalang pagkian. Pagpagkasan! Well, thank you so much guys for being such a great crowd. Kining mo sunod nga linya para nis mga hugaw o huna-huna mga higala. So meaning kung mga tawa mo, hugaw mo huna-huna. Don't worry sa mga kaibigan nating Tagalog, I'm gonna translate it word for word in Tagalog after I sing that in the Visayan version. Kidding. Check this out. Here we go. Dilitan ng lukod, baho, dilitan ng baho, lukod, dunay lukod unya baho simutod, apan ambot nga nung lami kitito. Tanawa lang mga hugaw, huna-huna eh. Ang ipasabot ako, durian mga higala. Well, I don't like the smell and I don't like the taste. I'm so sorry. Mukhawan mo kugbuwad, hipon, tinapal. Tanang butang, tanang mga butangan na mahong hipon. Mukhawan ko na. Buenas durian. Siya gusto ko mga tapunan. Dilitan ng duga, basa. Dilitan ng basa, duga. Ayaw laki na inyong huna-huna. Ang pasabot na kudugas kandila. Ang huna nila eh. Dugaw kayo. Well, here's my last two
stanzas of the song, and of course, Jules coming up next. Dilitan ng dagko gahi, dilitan ng gahi dagko, dunay mugo murag kumagko, pero pwede ka sagitan puso. Dilitan ng nindot huot, dilitan ng huot nindot, dunay uban grabe ka huot, kay ditong mag-ipasok sa lubot. Hisingalan. Thank you so much. Again, kinisagamento kong mapuhi at pinarang Bisaya. And ladies and gentlemen, i-reserve pa na inyong pakpak.